Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti ito yung programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat aming nga sangapada papagayam. Manipur ito'y Nemers Entertainment Production Center, ito'y Nemers Studio. Ang masarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanang na sumangbahay iti program. Dear Manong Nemi. Kada ito ti pagayam nyo ni Manong yon, Nemi Ruiz, kumabkablaw tinimbag nga bigat, nambagal daw na imbag nga oras, kada kaya mga sa para. Mabagayam mi intayo ni Ruki nga ibasa na iti pagkasaritahan, ni pagayam taga Martin. Amoy ni Martin, pinanaganan dati Martin Martir. Nagbalin ka nung amin nga Martir. Ada ka din lalaki nga Martir? Saan ka din babae lang ti Martir? Padaanan niyo pagayam. Sagudahin na rin ti surat. Ti pagkasaritahan, ni pagayam ti nga Martin. Kunana dito ipapagayam mi. Dear Manong Nemi. Manong Nemi, idinam amukon ni Luwela, kastauna yan ti panag-group bakbo. Kastauna yan ti panag-rock bakbo. Kastauna yan ti panag-rock bak. Panagayat ko ken kuana. Panag-rock bab ko ken kuana. Nagligat ang balik siya na yan. Idiyadda kang palang ti high school, Manong Nemi, inayat ko ni Suna. Ket ingkarik iti bagik, nga ramidik ti amin, nga pamuspusan, tapno isun tutagbalin, akatakta ko na inay ko. Awang pulos idi Manong Nemi sa bali, nga pakariknak ti ayat no sa angisuna. Nakapinpintas ngamin. Na isang sangente kinapintas na. Uy, no labsak tagsao Manong Nemi isut kapipintasan kadagiti amin nga babae, iti eskwela mi. At dari kiti gundaway idi Manong Nemi nga kayat kong asidgan. Nga awisak man lakuma nga ingka magmerienda. Ado Manong Nemi di kiti mga aribong bungkeng kuana. Kayarigan na nga talaga ti sabong. Nga ado di kiti alumbubuyog ngagtarigagay. Tapno di kasta kita mananamda. Masay ubda. Ti ikutan na akinabanglo ken maramanan dati nektar day nga sabong. Manong Nemi gagangay lain ti panagbiag mi. Kakaasi di kitiragannak kada kami amang pabasa kada kami. Siyak ti burdek kada kami nga talong agkakapsat. Ada idin ngagpadpada di kiti inauna kakapsat ko iti kolehiyo. Kat manggubumutan nga graduarak iti high school. Ito na minsan Manong Nemi ngayon turturod konti masdeg kini Luwela. Hi, Luwela. Hi. Ama mo ka? Yes. Gabotag kaskulanta. Siya ni Martin.
Martin nga saan unay mo uni. Ano, ag-recite ka kasalada hang mangig ti boses na. Siya nga peso. Managbabaya na kami ni. Nasing betak. Dahil baga ka din ng loko ka. Mabalin ka din awisan ka. Nagmilian data. Tapos nilas-lastog mo itong anubya, anak. No way, ditakan. Ang sakit naman. Nang sana ka napukawan tinamnama manong nemi. Di magpintasan na may mesang matlang eskwela manong nemi tinagbasahan mi iti college. Saan kam lang agpadpada manong nemi iti kurso. Ngam kang kanayon ko makit-kita takasla saan nga kompleto ti aldaw ko manong nemi no saan ko makita isuna. Ure nga tanong Sabado ken Domingo no mabalin ket inak kitahin ni sunay di balay da. Aduman da kiti sa baling agkras kanyak manong nemi ngem te kunakon nilaing luwela. Isukit isuntulahin. Nagayim kumet kan nagbaling nga kaskwela ak manong nemi ti korsok. Isu da ito ni Ruel. Nga ni Ruel manong nemi ket agkasupade kami. Playboy isuna. Irin to siya. Ket siyempre, ang pati may bagak nga girlfriend ko. Sino nga ti kurso na Adam? Friend. Ni Luella. Ni Luella nga, abay kahit mo tigas kang kuhala. Napintas. Nagkaraduharan kang ti high school. Hindi pa ilang nga agruk-ruk babak kang kuhala. Karing-karik ti bagik. Asa anak to sumorden. Naging ka ng tsak mga asawa. Martin, ano gutek? Naloko ka karag ni babae. Ngam depende. Diyak kurso natin novela eh. O, pero kung mga Di mo kurso natin, dito ta. Uwe napindas. Ngam, nagaraw. Ano nga nagaraw? Siyempre, masukon-sukot ti boyfriend na. Kaya't mo tikas kang kuha na? Baka karagito yung at sahanin na virgin. Uray nga ta. Isulat kahit ko. Martin. Mas dawa na kang ka. Magano kas pagkarigan na malukoy mo isunag at baka agbaling kan to nga martir. Imbas ka Martin. Na minsan manen iti may kaduwagon daw ay manon naming inasidgak ni Luella. Hi Luella. Ama mo ka? Si Kamat? Kasta man ti saludsud mo idin? Data pa lang ti high school? Martin! Bagmahal na ita na lagip na. Mabaling nga ding awisan ka? Manen, awisan nak manen. Kalbasan na, no, magbaligi ka mga awis kanya, ipadpadamag mo tong girlfriend na. Dakas ka din. May saka baro, may saka balasan. Hindi ba lang kay ayatakin ka? Kinunak man ang name kat kastaunan ti katawan na. Apit katawa ka. Danaw naman kung magkakayat ka. Abay, adamat lang ka. Adamat lang nga, ang adod talaga ti gwapo may bagay kanyak. Sa siguro, ang adot kwartam, baka kalingan na lang medidid ka. Uwan, ngayon, agin inotaktab no, ada pangidid ko ka. Sana kaskan ka di ka sa bulak, Martin. Nagsakit man ang nemi. 42nd na time around. Ngayon masada ka kinkwana. Aging ka nagkawagtrupos kami ni college manong nemi. Nairuar ko ti board ko kat nakastrike ka. Iti accounting department manong nemi iti city hall iti lugar mi. Meaning empleyado ak iti gobyerno. Kagangay lang ti sweldo manong nemi. Kasamad nga nga posisyon ko. Naging ka ni Ruel manong nemi nakastrek iti may sa kumpanya. Makit kita na kado dito'y manong nemi ni Luella. Nagbeso, Ruel? One. At ay suna iti sales department. At ako accounting department. Okay kang kuhan at nakadakil sweldo na eh. Ag-commission pa eh. Ket,
Baka anad na nga saan ka maikarikan ko na. Ito na sweldo pagsasaritaan, dakdagal sweldo ng MC ka. Diyan pala mo po kawan tinamnama. Sika, my friend. Nagatut sa bali nga babae dito. Di dyan pa nga babae nga nujak mariro kita. Kaadun tiya, nagbaling nga boyfriend na. Baka haning nga mabilang itirama iti ima na, kensaka na. Sika, sobra ka matruwel. Oh man. Hindi ka sarito dakda papakin ni mama. Oh. Intun ka ano anak nga at ayawit mo dito balay nga yamamong nga asawam, agbalintong asawam. Dandanin pa pa. Saan nga samad nga lalaki? Nimat pa pa, lalaking lalaki ah. Apa nga naging ganat takit aumat lang nga ti manubiam. Irin to ta, okay lang no, makinubya ka. Basta laki di man pas nagmatagbasa. Gagangila dati lalaki. Ito ta, da trabaho, doon nga tawan nga trabaho, kaking ganit tao, ang painubiam. Bakla ka di Martin? Ano, ni papahana ka bakla. Adala, ang babaeng nga kalkalik ka gumakibat patag ko, hindi pa lang adakam di high school pa. Sino dati nga babae? Luwalat na gan na. May sa akumpanya ti pagtrabaho dati, best friend ko nga ni Ruel. Nasa ka nung advertising agent at the sales department. Napintas kami papa. Gusto nga bagay na tagbalin nga advertising agent. Di mo sapay mabalbalik kasi di magbagambarok. Nalalalagat kalagago mong orda. Agam, no di nakakayat na di nga babae, samon nga ipapilit ti bagim. Nadakaring itibagik papa. Sanak to sumarting. Oras sanak to lang agas asawa. No saan ko masawi suna. Minamauyong data. Ipapilit mo kinin di bagim, di babae nga saan nakakayat. Malukog tumitlahan papa. Agparparik na kanya. Bahala ka. Manong nemi ni Ruel iti mangibad padamag kanyak no anyat mapaspasama. Abi ngamin nga di mo pasyari ni Sona dito eh. Tapnog sarita kayo. O natawa kami Sona. Sigan tumat kami Martin. Mas dawa na kayo ka. Ewan kayam. Di ka ba kasawa? Gordong pa eh. Ket, manong ita tinubyom. Ay, nubyam. Ang datalo. Sigaw mo, Truel. Agsupadit nga talaga, friend. Ang pulos pa experience mo. Hindi to tasyak. Halagang maumumak pa din. Huwag gayam. Ada makit-kitak nga kakuy-kuyog ni Luela. Ngayon saan nang kaopisinahan eh. Parang baklang eh. Sila anak di may isang businessman. Ken, damag ko kit talagang managregalo. Damag ko kit iso ti nanggatang ti kabarbaro nga brand new nga kotse ni Luela ita. Iso nga, adayo nga kayat nakakaw na kita. Sana mapukawan tinamnaman. Kabilang katungor ti magregalo keng kuhana karag di kasapulan na. Ako runong para ti may isang balay. Balay nga paging balayak to keng kuhana. Wahala ka, Martin. Pinadas ko nga tinawagan ni Luela manong nemi ti may sa nga malem ti Sabado manong. Kalpasan, ti 2 bulan, sipod na ibaga ni Ruel nga dabak na nga boyfriend na. Simong bat. Martin? Imbagbanta, amo mo siya. Siyempre, nakapunbog tinagan mo to'y. Pinadamam timimawag ka niya. Oh, abay nagsinahi ka. Juan, nabaling ka ding awisan ka. Abay katawa ka manin. Dito pitlo kung mga awiskan ka. O sige, patgang kaitan. Really? Yeah. Basta siya timang pili na sa dino papananta. Papananta? Kahit kuminom,
uminom ti harak. Uri dadak pa lang ti college sa moment ng uminumat. Kasapulak ti harak. Kabuti na pasamag kanya. Ano pasamag kan ka? Inchi na nakil din na jib. Nubyok. Anya. Sige. Ibaga mga rod sa din no. Pang tagasakyan ka. Nagdanon tan tulatan. Baka napimpinas ti kutsi kim siya ka. Imbaga ta saan nang imbabawit at nagalo na kanya ka kutsi. Sige nga rod. Ibaga mo sa din at pagdanunak kan ka. Manong nemi ka umuudyanan na kunak. Iti may katlong nga panahawis ko kayong kuhana. Imuna di high school kami. May kaduay dadakam ti college. Ito taktab trabaho kami. Okay, gayam ti ko na nga 1, 2, 3 ah. Nadlaw ni mama nung nemi na nagsagak kang krubrubuan. Panam? Ada date ko, mama. Oh, ito mo ba lang nga ibagam nga ada date mo? Dadya ka din nga magbagam nga luwela? Uwan, mama. Iti may katlogon daw nga panangawis ko kayong kuhana. Imanugutan, mama. Imbagak pa'y manong nemi nga insinan. Jay boyfriend. Diagdamay di nga boyfriend ni Luwel lakit insinanan. Nakadakdakkel ti gundaway ko kunak manong nemi. Iti may sa nga bar manong nemi. Iti napanan mi. Ada isunan manong. Nagbayag kan. Pasensya kan. Na-traffic ka eh. Nagayat mong inumin. Sige. Uminom ka o saan? Lalakit kinatao. Di ka mo uminom. Kasla ka na di lalaki, Martin. Ipanagdag ko keng ka. Di ka na lalaki. Oo, may asawa. Oh my. Gabata. Ingkarik nga si kantot kahit kong asawain. Nadabalay mon. Namang ibatak derak. Kasanong klase na nga balay. Hakagsapsapol at takalunay. Madi mo ito nakil. Kalkalingan na. Sige. Sige. Ibatak din naman. Tanoin itong malpasan, mabalinak itong ngayawin. Ngayawin ka doon kalpasan ti kasar. Kasar? Live-in di kayat ko no kayat mo, Martin. Apa hindi mo kayat ti kasar? Basta. Diyak kayat ti may galot. Ngayon, hindi mo kayat ti kondisyon ko. It's up to you. Imbag tayo kang gundaway. Amok, nakastawa iti panagrubab mo kanya, panagtarigagay mo kanya. Yung narikat mo't nung paidaman ka. Napudnot ayat mo kanyak, di ba? Napudno kanay. Oh, magandang order ta. Naginom kami magpagpada manong neme. Nalaing uminom talaga. Marik na ako, di ba? Inom ko iso nakaslasan, hanapay narik na. E din tatagpadpada nga hard din naman ni Manong. Nalaing kiding ang pulutan. Di ko nagsangitin. Hey, don't cry. Nagkasangit mo. Iba nag-isin na kanya ni Donald. Abi nga minsin na ka. Adadang tinumpal na. Tibilin ni parents na. Di na kaya't nasyak tagbalin asawa na. Papay, tsaka mo. Ay, eto anak ni Donald nga maradang pinili na tibilin ni parents na. Prangka ngayon baga kanyak ti ama kin inana nga sandak na kayat. Idiyam amunak ni Donald kadakwana. Damo gidigit nga saganan ni Donald nga mangilaban ti panagayat na kanyak. Yung sapit kaya. Okay. Kasta lang dibiyan. Siguro kat na ikari nga si Kakensya, Luella. Inurore ko na ito kung taway. Tapno. Matong palmetlayan ti kaskalikagum ko. Kaning karig iti bagik. Sanak lang ng asawa.
Nasamit lasik ka. Diya kayat kasang. Libin ti kahit ko. At rugendan nung tagdan na. Ito no, may parakter mo ti balay ta. Okay? Kahit tapno awan ti makunam, adamat sang gabasit nornog ko. Di, mang tedak. Agaman ito kas talawayla. Yung nabing pinas ko man, no, nagkasarta. No, nagkasarta ito no. Dumdeng di gundaway nga talaga nga, karingan si kakin siya. Minumakpay, nabartag ka. Tambay. Anak ka di may drivean? Nung gusto pagkarigan? Tigonod kutsek. Hindi, iba din dito yung tikotsem. Tadyo kutsek kasi pagluganan ta. Sa dinong amin tiket mo papanantan. Iyamit ka di wala yun. No. Kapoy ka nga talaga. Kung naman na kayat na. Ito ko di bagkiking ka. Apikit din na saan. Manong nemi kaslala sa anak pala nga mamati di. And check-in kami manong nemi di third class na hotel. Dati na simre kiti banyo nga napatnuag digos manong nemi dahil ko ti numero ni Ruel. Hello pare, nakatawag ka man tigas ng oras. Pare, di ka nga tamamati. Yan niya, kaduwag ni Luella, iti may isang hotel. Ho? Man. Tinawagak, nagsinadagayam ka na di po ko ng mga nabaknang, nga boyfriend na. Ti may katlog undaw inawis ko. Iman nukot. Ket, aglip-in kam ka no. Dinapala ka nung kayat kasaro. Ngay masapol ng mga batak darat pala di balay ko. Balay mi. Gabutan na kasagana mo tamang Ted. Adakam dito hotel at madamang agdigdigos. Sigurado hang kamarigatan pare. Abay, kaya nalawa. Hanga bali. Tinapatek kukukitan. Kuku ako nabukod. Ti babae nga. Nabayagan nga. Nagrukruk babak. Kanagpaiso manong nemi. Gabotan no Jack Mariro da ito'y palang tigundaway nga umuna. Nga panakinaig ko iti babae. Madlaw naman ang nemi nagdadamo. Nga dahil tiga po na no apay ng iso amismo't naggawa. Nakawawild ka mabahay manong nemi. Nakaad-ado ti amo na nga posisyon. Isot mangin pagka no anyat aramidek manong no anyat aramiden mi nga duwa. Di pagbintasan naman ng nemi nalaing ang agtipwil matirad ko. Tapos na di kastagat masapul nga kunak nga mamin adonisuna hanak tu pala malpas tapos na di kastagat mapnek kanyak manong nemi. Nakakondisyon na karidi agundahoy manong nemi iso nga kuna na kanyak kalpasan na. Kunakla nung dadamo ka. Nagdadamo ah. Naglaing ka. Sika tinalaing. Nagbalinakbat nga nalaing ka ba ta? Insuro na. Dagin na dumanta nga lalaki. Handa may pidwa. Umlay nga dagos kalpasan mo ng rikos. Pero ikaw, huwag ka mo Martin. Sana kang babawi nga nang itad di ba namin ko kan ka. Kayat ko. Alis to ang paaring pasti balay ta. Tapos nagkastakit. Makabaglipin kan. Agawidag, itisidong mo. Tapos nagkastakit. Makapagpapasta. Manong nemi, iti sumang petak dito balay kalbasahan nga na itulog ko kayong isuna. Kat naahalang ti kotsek. Mas daon na papakin mo. Mabalita ka lang. Inaturo sa damo. Hindi ka mat nga ron nag-overnight pa.
Kahit mong asawan, nangi-date ka, nangi-check-in ka. Okay pa. Ti babae nga nabayag ko nga, pagrukruk baban kan tartarig kagayan. Nagbalik yakon. Ngayon, kalbasan siguro, ti 3 to 4 or 6 months. Aglibin gamton. Live-in? Apay nga saan nga kasar? Kahit na pa pa. Susapo. Sino deta nga, anya klase deta nga babae, eta? Iba't patig gusto na papa. Mama, iso ang sanda ko mapawilan. Tayo dito diragsak ko. Kasanon no. Nanya papa. Amahamot no. Susapo. Adan to sa mo nga may tad kang kuhanak, sumapol siya sa bali. Papa, iso ang mismo tag ko na. Nasaan nga babawi nga nangipait ti amin-amin na kanyak. Gabuta, napintas man ti performance ko. Ayan po. Alala, sige ti makamo. Namindwa kampay nga nag-date, manong naimi nga nagpapasitiragsak. Kalbasan na nagdana kami ti kabarbaro nga balay. Kalbasan nga nablasan, manong naimi. Siyempre, namamumuti ang dapapakin ni mama. Napintas kang pesot, kagbali nga asawam to, live-in partner mo. Hanggang, saan nga tungata nga, mapasamak na liputan na ka? Papa, napudno kanyak ni Noela. Inanugot na nga talaga nga doon kiti lalaki nga naglabas kan ko, na, alam, edit at ang relasyon mi, kasang kayo baga nga saan nga babawi. Isak pa lang din pakilibin na hamot pa yung nakilibibita sa bali. Ngayon namin pinas kumano kasar. Pa, adan to gundahoi nga mayat to isunan siguro, mano, adan to anak mi. Abi ka din nga saan. Alam eh, adan mo ka di pagsayatan na tilibin lang, adan mo pagmadyan na, at ano saan kaya kasurutan nga talaga. Nawaya kang agsin. Manong naming nakaragragsak kami. Agkuyog kami, aggadan kami kung nakidig nga rumuari tibigat. Mapanak pisina na, mapanak may pisina. E di damo manong nami pasari kasapaan, nasapsapang ng siyak na sumangpid dito balay. So nalayang manong nami tadi niya mo istimaw. Kabilitan nga sakto pa lang nagsistima, sak tagluto, agdalus. Ultimo nga, panty naman na may katsak timang laman. Sweetheart, ano ka tanong? Kas may isang babae. Siya ka nag-istima rin balay. Ano ka mataramidag? Di mo ka di among gluto? Saan na kasi sinusuruan ni mama ang nagluto? Nabi kang gat among nagluto. Kano susuruan ka? Ano nga tanong mga alatalangin ti katulong ta? Ang pagdanagam sa sakti magsweldo. Di sweldo, di kwarta kisot iya. Paggapuan di, ipasweldo tat katulong ta. Ano? Saan latan, saklatan? Bahala ka. Ang nakas pagarigad na manigat, anak. Kabilitan itong umalat at katulong. Manong nemi, innam nga bulan min nga agbiblibin. Initamadlaw ko. Maladlato mo nga gawid. Hapay nga ta. Hapay nga nalalo ka, sweetheart. Daawis na kitik ka opisinak. Mailiwak ba din? Amo mo tiyang kanyak, naruwa mo ko ni. Nakainom ka? Adala ba si? Di mo magamit kahit nagpainom. Awan pagdanagam ta di kopi sinaak, kinagwag. Siyensya kan. Saan ka nga nakainom, katsak na nakainom ha. Baka mabangsitan ka kanya. Saan ka ito mabangsitan? Sweetheart. Okay na, uminom ka man. Nabiti na kay. Gumatang ka manggit dita. Uminom ta nga doa.
Gusto na. Aman, kahit ko ba ito minom? Bitin. Dahil nga mapanunutin, di pa nag-drive ko eh. Kagumata nga eh. Han. Di mo kaya't nga nakainon tanga doon, ha? Sa tantog romansa, tapno nawawild tanga pagpada. Ha? Come on! Manong Nemi, tinggarik, ti madiga aramid, tilipid partner ko. Ngam tumangsit. Ano? Problema mo kayong naglo-customer na kahit ko. Kasama ta kasto nga dati, sweetheart eh. Ha? Basta sakti kastoy, kahit ko kastoy. Ang kading nakampabain no, nakapinpintas ka, nakapinpintas ti pwestom, ti pwesyon mo, ti opisina yun, and then, pagkatapos, adda ka iti bar, makikita nga, agbasing-basing kang uminom, kailangan ko magbibiyang da. Diyak man mabaybang ti trabaho. Mas apakmat nga greyeng, agdigos, agrumwat, sumarti opisina. Ano ba kahit mo? Pero sa nung nga, madan ti anak, agin inom ka man. Tabay, no, agin inumak, sana kung madan ti anak, lalay nga amin ti tap na mapututan na. Bakit kita kin madamdamag met manong nemi da mamakin ni papahati mapaspasama? Dahil 20 ko na kin kayo. No, ididaman mo, sumagmanong nga bulan, sipod nag-live-in kayon, kat nasingpet, ti live-in partner mo. Sa pulan na din na kay ruwaman na. Nga ba si Kamilag ko na nga, amunat uminom, amunat makibarkada, makigayem, na mapaspasama kita. Magbaga-akmat papa. Magbaga-amat, ngamat mapasamak. Agtungpal nga ta. Kanya ta amom, no adda arak, adda balak. Sa nga tamat nga maramid ni Luwela, tigas di papa. Aramid na hindi. Ape ko man din na maaramid ita. Adamat manggurgurja ken kuana. Sino ko manggurgurja ken kuana? Ni Ruel. Nagpagpadang ang kumpanya ti handa. Ang MD naman tayo mabantayan no kasta nga malpason ti pisina. Saan? Pa, tila malibid partner mo. Sa bagay na pagsayatan na tasang ka nga nagkasar. Nagbalbali tumit lang na dyan. Nagsikog. Naging ka itibay sa kabigat manong Nemi agdul-dul o ti live-in partner ko. Luwela? Sweetheart? Alam mo, papasama kang ka. Buisit. Apa yung buisit ko nang? Nagbalingkid din. Sigang amin. Anya? Masigugat. Wow! May sakto nga ama. May sakto ngayon na. Ang mapag ang buisit ko na. Pasal-sali na ito. So, jack kayat mo na. No. Sweetheart, no. Agbutan ka. Kahit kakaragayan. Lumabalingkit, maragreg. Maragreg ko. No, sweetheart, no, please. Nagpagpakasya kang kaluwela. Anak talita. Di ba, dito at kalkalik aguban na, tapos ka sakit. Adanayon ti dito ng balay. Tapos numako na nga pamilyata yun. Yung dinakparitan, di kahit ko haramidan. Paritan ka, no paragreg mo. Diyak paragreg, okay lang. No nakapat, di okay. Yung din naman paritan nga, agdadagsanak, o may numaklat ta. Kaya, madi, makapatakas, mapiktaran ti anak ta. Sige, kayat ko. Iso nga natin nga, no nakapit, di nagkasat, gano'n saan nga nakapit. O, bibiyan ko. Nagpakpakaasi kay ni Luwela. Nga idyan na pala yung minum iti arak. Iti pa nagdadagsan naman ng Nemi. Hanggang kaskas di. Anong Nemi kasla asawa na. Sa bagay awan asawa na. Live-in partner na. Kasla nakaway-waylat naman ng Nemi nga mapan kan mga ramid iti kay-kayat na. Amin di gito ay manong Nemi kat maamuan na papakin ni mama.
Kastamat ang kini Ruel. Di lang amin masasarakang partner. Di nakla matultulad. Tapay ang awmot pa asawa ma. Kapag sa anak pa yung nakasaghan ng may galot. Tanong amin adda asawa ko. Kaslamat lang nagsardeng ako. Nga makaraman sa bali. Siguro mapasamak tulad tayo. Danto nga tamat na mapilig. Ayun, talaga ka din sa mong maiturong na dyan nga luwela? Sana eh. Idadawat mo ha. Asapay ko ma. Saan nga maepektaran siya sikug na. Kabayatan nga umin-inom na ta. Baka saan nga mapanapat-check up. Amang mo na naman. Bakit na siya na nakasta? Kaya na ibilin ni doktor nga avoid alcohol, kabayatan nga agdadagsen. Baka hanatong palan. Ngayon na adan 5 nga bulan, manunay ti sikog ni Noela in Sardegnan. Kaya ni sumatin manunay mi, ti ba naglib na? Kat maragsaka na kat siyempre. Nga pumampanaw. Ngayon pumanaw, madlat na tilo ko. Nung mailo ka lang di barkada na manunay mi kita. Mapan. Sweetheart. Ano talaga nga sa mong maliklikan na di barkada? Mabalin mo kaya ba't ito dito eh? Tadito kang iinom. Ayam, saan ka uminom, please? Di na kayo tumay dito eh. Tapi di na kayo tumay dito eh. Tsak pa yung nagpala. Handa kayo tumay dito eh. So nga siyak ti mapandumanon. Wala nang basigog ka. Ito problema maya. Nakakapat ba na putot mo kanyak? Nagputot mo ah. Anya ta kunam. Ni Hanimet. Nakiktot yung bago. Diyos ko. Putot ko nga ta. Aging gama nung naming din tingan tikabulanan na kastao ni tiragsak ko ken panangidaw-dawat ko nga sapay ko nga. Tamakalasat na nga ginama nung naming sapay ko ma. Normal mat tila nga tubing manon naming babae. Wow, pintas kasi iti inana. Wow, may sakon nga ama. Andan prinsesa iti biyag ko. Siyak tinang panagan manon naming kang kuana. Lily. Iti sumangpet kami diti balay manunay mi nakadwamin ti ubing ti maladaga. Natlaw ko. Sila dinamong mga kasikaso iti anak mi. Sweetheart, agsangsangit yan ta. Ikatawag ka lang, agsangsangit. Mabisin. Yung katemplaan ito gatas na. Nakasagana mat amin, diba? Taparukong mo ay, diya kayat. Di mo kayat ng pasusuwan, ta anak mo? Ti anak ta. Saan ko akayat? Madadahil ti pikir ko. Isong na kayat mo hanggang sangsangin ti anak ta. Ikitemplaam ti gatas, tapasusuwan. Manong naimi ka po ta. Di namat amo nga si kasuwan. Inaibak ni mama. Ma, please. Umay umakit anahin ti apo ko yun. Iyabi ka sakti ba nga si kasuwan? Kung anagin ada inana. Di na kayat nga si kasuwan. Di na kayat agbaling nga ina. Di na pa'y pagdadyan. Mapanagit ibalbalan ti tubog ti barukong na. Kanya? Ay, nagluko na nga babahin. Nga klase na nga ina. Ala, please, mama. O, sige. Umayak. Oo, ulit. Alam, masarasaraka mo na yan. Imbag marong nimitad na ni mama. Agam, di na kaya't asawan nga siyak tiyaya ito apokok. Awang ka doon ipawang mo di balay. Anong arteramidak, mama? Akit mo saan? Asi kasun di asawa. Pantagat, pangalakat yaya. Noawan ti masarakam, siya akong ti magsapol. Dito mamagtal ka na, kung tala mo nga muna si kasun. Uwen, nadabo mo dito nga, bakit abalasa nga midwife? Midwife? Uwen. Sabi nga, bakit abalasa? Ado nga min dikit kaanakan na, nga pinaat-adal na. Iso hanggang nag-aagas asawan. Pagtrabaho na nga ron. Nagtrabaho idi ang nagpabalin langin nga private midwife. Ang mga no, at trabaho na nga may sa bali. Awan, iso nga ron nga
Analagip ko nga dagos, tatawagak tapno kastakat sigurado. Ni Menchi, manunay tinagan na. Kabigatan na manunay imahin nga dagos. Manang, ading ko. Siya ni Menchi, nga baon ni mamang mo. Ano tanak mo? Ito yun. Nag-cute ako. Doon, di kita inay aywanak mo, big malataga. May ayaw daw na kanyak. Di ina na ngawin, api nga saan ngasot mga asikaso. Di na kayat, di na mo. Hampir ka di ka nagdalagan yun. Nagsubling tibisina. Sa bagay, modernon, adon, di kita agas. Nga tumaren, tapno, haning nasken pa nga, mapasamak kasi mununan ng agdalagan ni tao. Agam, numabaybayan ti bagina, agad baka maapektaran dumit lang. Baka mo kayo kang kuha naman ha. Oo, problema. Agam, mawang kasmet lang kumatiina na, nga mga sikaso kang kuha na. Nga bali basta no, sumangpet. Nada dito'y balay, isot mga sikaso. Baka saan na kayat? Susapo. Kananan doon ang ratirik na ti anak. Ito no adanakim na. Nga dinapulos na rik na, ti pamatig, ti may sang ina. Problema min dita. Ay, sa bagay. Mat ka di problema ka, basta lagi di anong nyaman, maitad kanya kapag rebringan. When manong name ni Manang Menchi iti panakainan ni Lily. Imbag pa kanyak manong name nakastang sumangpetak, sakti mang sublat, iti anak ko. Ngayon ti pulos amo nga talyawan manong name ni Lowell. Sa inaramid naman ti kas iti dati manong name maladaw nga agawid, no agawid nakainom. Kapita ka lang. Gamang ka, tagawid ak pa eh. No, awang ko man ti kwarta ka ni kapat ka natin ng balay. Anak ko magaw-awid. Nararamidam man rin, saan ko kayat naramidam? Kaya pa ko man saan mo kayat? Di mo lata kayat ko. Ano ko man problema? Kapag hindi mo amo si kasuwan ti anak ta. Kaya damat kaya na at Serbina. Di ka di mailiw. Saan ka di nga greget ti daram? Nga mang saklot amang kita? Mga rakop iti anak ta. Style mo. Tado nga nga. Kaya sakto lang tayo inana. Tayo na mo nagsaog at awagan ak ti mami. Daddy ko na namat kang ka. Mami nga nga steramidem. Anya, amo makastuyak. Sumbatak manen. Iso lang isot sumbat ko. Isot kayat ko. Isot ragsak ko. Kaya mga nagawid ak pa eh. Ano din sana ko mga gawid. Nagreklamo ka may? Sanin. Yun sinulsod ko manon na imi. Luella, do you love me? Kahit na sa corny. Nasa ka kumang ibat-patig, kahit ko kumang naglibin ta. Kahit ko kumang impait ibagikin ka, kahit ko kumang napututan nak. No ibabatig nak. Please. Tungbalam ko matigdi kahit ko. Idyam dagbartek, ti uminom, idyam ti barkadaw, agawid ka masapa. Asi kasunti anak ta, no da ka. Kat tiyaya na, isot mga sikaso na wanta. Mabaling gari? No. No anyat kayat ko, isot ta. Di nagtungbalan? No anyat kayat ko, isot kayat ko. Isot aramidek. Di kadkahan nakatungbalan. Saan? Ano, saan ka tungbalan? Dong ranak? Danugan nak, tungpayan nak? Agtinong bata, kahit mo. O, ang gatin matinong nga panunod. Amok tararamidek, amok tibagbagak. O rin nga tanong na bartekak. Malaksid tayo ko ni bartek. Kahit ko nga ginana. Ito rin minsan, isa sa rongkar ni mama, manong nemi. Awanan ti pagbalbaliwan, ti live-in partner mo, anak. Kas dyanan. Piman pa ni Lily. Naadaan ti anak anang karga, nanginaw, kan nangipultit kan kuwana. Nga maging galayang dita. Nga maguray ka. Putot mo ka di matlayang ni Lily? Ni mamamit. Baka
Idi sakbay nga nabukil isuwa na kat. Ada sa bali nga lalaki nga naig na. Mamawan, putot ko. Tapos sigurado ka, anak. Pa-DNA test mo. Mama, sakti maka mo. Sakti mga ramid. Nabibinas no sa inyo lang, nararami din. Tapno, numatuktala mo nga sa mga putot. Nasakit para ka. Nabibinas sa matuktalam. Tapno, among terarami din. Bagagit tartarakan ka ti alak nga sa mumad ka nga putot. Nga katawaan na tiliklikodam. Pinalugudak ni Mama Marong Nemi. Kalbasan na timawag. Mama, ada ka din resulta na? Adan. Ket. Nagyamang ka. Taputot mo. Apo ko may kinipapang mo. Ano sa'yo ito, kasta mama? Hawag nga rin problema no, kasta. Manong Nemi, hindi agasawa ni Ruel, imatendarak siyempre. Pasensya ka na. Nasa nga sikat nalak ang best man ko. Saan yung may bagay kanya? Ang bale, basta yung matendarak na kasar mo. Itang ang kasawa kan, saan kanton kang chicks? Saan ang pare? Oo, nata? Man, ikarik teta. No, playbuyak man idibaruang, itatadaan sawa kon. Tama na. May masalain. May masalain. Sabi ko, friend, wala talaga ikarik teta. Kat kumusta ka kamat kanilo, wala? Saan nang impain at ibagin at anak mi? Piman nga anak. Talagang nakasarak ka itikas kang kuha ng awam bibiyang nanon, mapaspasamak. Nagtultulo na at panakibarkada na. Diyak pakit amo no, barkada laeng no, diyak la mo, diyak manarikat no, ibagbaga ka no, at panagatap ko. Natakit mo sawan. Amom, no talagang aramid ti live-in partner mo ti kasjay. Aramid na rata. Sana kas kanyak, playboyak idi ita, ingkarik santon. Taorin da agkurso na da kanyak, no way. Nalpasak di kitang kunak. Ngayon tayo live-in partner mo nga ron. Numan lang lalaki tinagdasat kang kuwana. Yung baga, taputot mo ni Lily. Ang narod. Ana, aray, baka magmakit kita, magbantay, live-in partner ko. Mabantayak makita kisuna, no, adat yung bisina. Ang imnorumor nga ron. Kaduan na nga ag-field na. Field. Mga angay na iti sales meeting. Hapan natin sa baling nga lugar. Kadagiti kliyente da. Awisan da ida. Mapanda ka na giti pindas nga lugar. No, maayo mat adagiti kliyente da. Basta. Mamin nga gastos da. Sagot ti opisina. Bale, 3 pairs. Duwa nga talo nga lalaki, talo man kang babae. Adadaamin ti sales, di ganyan. Agkukuyog na, gamot ti trabaho. Agkukuyog na, gamot ti trabaho, no aldaw ti panagkukuyog da. Ngam no ti rabi, after office hours, agkukuyog da kas agbabarakada, agiinom. Martir, tinagan mo. Ngayon, tiawag na kang ngaitakit, martir. Awan ti banggit mo nga mangisina, live-in partner mo? Abay ko mangisina. Kat siyempre, gabot sa nga rumbeng iso. Wano rhyme ka din ng isot mangisina ken ka. Baka dumteng to akas ta. Dumteng to ang asta partner.
Iso nga sakbay nga isot mangisina ken ka, napipitas lang nga isot sikat ti mangisina ken kuana. Ngayon saan kong inaramid manong name iti kayat nga mapukaw ko. Ti babae nga di pailayan nga nagrukbabak ken kuana ti babae nga karik nga isot agbalin nga asawa. Ken ina ti anak ko. Edadan na ken manong name ni Lily sa pulan na ti inana. Tayong baga ti yaya manong name nga saan isot inana. Ngayon siyak ti amana uwan manong name no kasta nga sumangpetak dito balay, dagos ngisot sa pulag, kargaek, arakupek, agka. Damo na tagsao, dadi ko na na kanya. Kaya mo nagsao, niyaya ko na na kinimang menchi, manunemi. No dumteng ti live-in partner ko manunemi, kat asidgan ni Lily. Hey, gina ba? Papanahon naman, no? Ay, nagluwa ko. Honey, sabi nga, di mo padasin nga harakupan ka na. Adaubar ka rod. Sabi nga, di mo man lang mambaling nga ang kargaan, harakupan, nga baga mga sikat, inana. Amni style mo? Ako man problema ka na dapat, yaya na. Iba't patag mo ta anak ta, wala saan? Iba't patag ko ta, siyak korti inana? Ang saan nga siyak tirubing nga mga sikaso kong kuwana? Siyak tamang pusildo ka na tayo yan, di ba? Apay nga ti mo ipaina ti bagin. Nagkadita, di kiti, ina nga talaga nga, numabaling nga saan ta kayat nga mapukaw, maisinat na anak da. Handan kayat nagtrabaho, no di kat isudat mga sikaso ka sabali da. Kunak man lang na amunak launahin. Sige, it's up to you. Baka babawi ka to. Baka magbabawi ako. Amon ti anak ko tagsaludsud manong name. No ape kas jay, tikas jay, ape kas to, tikas toy. Anak, busy lang kami ni mamin. Busy suna. Oray, ang tatito'y balay. Di na man lakayat nakasarita. Nga, dakam ko matagay ayam. Saanan ngamin nga ubing ni mamin tapno agay ayam. Dapat na yaya. Pekas dyan ni maming ko, daddy. Anak, love ni mami. Love na ka ni mami, anak. Love na ka. Saan? Kapatusan na nga love. Saan ko mat nga love? Anak, saan mo asawan tigas ta? Ha? Love mo na ta ni mami mo, hen? Daddy, nagtong malakakan niya. Saan mong kagurgura ni mami? Di nakalamasango. Kantun ka nung masango, nak. Tsak pekit asisit ganin, tadakir ngong tanak. Manong nemi, idaaddan iti elementarya ni Lily. Nagsakit mo ten ni Manang Menchi, manong nemi. So, kapilitan na nangalak sa bali. Yung pagkaamok manong nemi kini mama. Ma, matin ni Manang Menchi. Diyak man amo no ang liti maut na sakit na. Anong din? Mangkita ka man sa bali. Please. Hamat nga rin mabaling nga siyak, gabot ha, napatagmati trabaho. Gawin di asawang ko, mga itapagsaladagang pa lang ang trabaho, at isot mga sikaso at arakyo. Mamasaan tupulos nga kayat di asawa. Tilibin partner ko. Alala na, mangkita ka. Kaya mo, bakit nabalasang o ano na? Conformit tama. Basta, amo na nga si kasunti, anak ko. Hindi mo mag-apply man ang name iti baon ni mama. Isak timbaon ni Mamang Yo, sir. Kayam? Fresh graduate hak. May pagtrabaho hak. Your recollecting. Resulta ti board ko. May isa ka nurse. Ikaw nga sumakarin yung tama, irwar mo ti board mo. Di sumarikan to ti hospital. Oray, sampay lang, hampay lang kayo ti ubing ti agsulo-sulo. Sige, nga
Nakatoy. Agam mo kay ni Lily. Lily anak. Dan baro nga yayam. Hindi kita ko anong name iti anak ko nung attraction na. Imisem. Saanin nga bakit nga balasang, Daddy? Saan o dikat nakabalbalasang. Fresh graduate iso na. Siyak ni Helen. Nangarot ti awak ko ken ka. Ate Helen o Tita Helen. Tita Helen. Sabi ko mata, magustuhan nak, magustuhak, tigas ken ka. Kapot na pintas ka. Nagpadpada ta ka napintas, tita. Yung napintas ni mamang mo, ni mamim. Ha? Nakit-kitam ka din ni mamin ko? Makit-kita ka na kita'y... Kada kita'y billboard. Advertising agent iso na. Ano na kita i-promote na. Asla may isang modelo. Among kain ti asawa. Among mo, sir. Pasaremet maranak. Iso na ka na kita'y class ng restaurant. Ano? At mangawis ka niya. Sino mangawis ka? Hindi boyfriend mo? Among pa'y boyfriend ko, sir. Hindi ito nga pintas mo. Ado-alag dagar-aram kanya. Saan kumit ida nga kayat? Abit mo kayat? Ako pa nga time, tapos na maki-boyfriend na. Kinawang pa nakariknak, dayat ka na kuhada. Sige. Pilat home, ha? Amom siguro kay Aramidem. Samo nga baybayan tanak ko. No sa tinutayan na, adda ka. Mapaniskwela, adda ka. Isurom sunod assignment na, kay ni mami na. Aslawang bibiyang na eh. Iso na mabalin, no agsapol ti anak ko ti ina. Ibagam nga, adda ka. Ha? Sakti ina na sa mata na sir. Kahit ko sa wen, iparik ng asikaswim so na sa alang nga nurse, sa alang nga yaya, no dikat kasla may sapin ina. Amo ka mawadab kahit ko sa wen. Kasta kahit ko pa nagserbi mo kong na. Mabalin? Tapno, masusupupan. Masulnitan tayo niya na pagkurkurangan ti asawa. Awa na tilip-in partner ko. Ayun ka pinagkasaro? Hapay. Sige sir, akong pagdanakan nyo. Siyak ti makamo kini Lily. Inamnamain nyo. No kasano nga napintas ti parang trato dati nga yaya na, mas pa ti parang trato ken kwa na. Awang nga rin tinagbali nga problema k manunay minaragsak ti anak ko. Madlaw manunay nga talaga nga maayo magustuhan na ni Helen. Bigyan ka manunay mi madlaw ko. Idikit na sapa, wano naladaw nga agkawid, tilip-in partner ko, itakit hamatan. Di man nagawawid eh. Tawagag siyempre. Hello? Luwela? Isturbo ka na't masapo mo. Kapit mawag ka. Kasi kapit na sinubatak. Nabartik ka manin. Ayan mo. Dito, yung problema kanya. Gawit ak man, saan? Jak na kita gawawi din. Tapi ba naman kasta? Di kamit inayat kat. Ano ko lang? Ulitan man. Ulitan, di kamit kinayat kat ko na. Namasamag lang di ka sa diyang, idi. Nagsagsagaba. Kahit ko lang ang masulnitan, may kat na niyaman nga, saksakitan tinakim ko. Imbaga ta, pinugustuhan ka. Imbaga ta, naman nung tawon nga naglibin ta. Imbaga tayo nagkangkapit ti anak. Kahit na nasawin, dinakpulos inayat. Saan? Amo na inayat ka kuma? Nagbalinak kumamit ng pudnong ina. Kanasawa.
Nunayat ka na yata ko mga nagkasarta. Umay ito lang dito ito no, maumay ko alam di kiti arwatek. Dapat naman lang formal, iti pa nagsinata. Kinuwarin na naramidem, dinak may gawid, sut kayat ko. Manong Nemi, naginumak, iti arak, kalpasan data. Tinawag ni Ruel. Uminunong gasisi ka. Di ka matumay, partner. Kaya yung pakpakamon ko nga dagos, ito yung mayak. Napulutan mo ngay. Inlutuan nak na tayo. Iyaya ni Lily. Nagprito iting palag ng pusit. Pusit pa yan. Ate po, pulutan mo. Sige pare. Uminunumak mo. Umakalat to yan. 30 minutes ko nga tarayan. Umakan to yan. Umayan to yan. Mabalingat nga rin tayo nga mapanawag ti pamilyak si Kaman. Imbaga kang kuha naman nun name, hindi kasi dyan inaramid ni Luella. Pudno nga rin ti atap ko. No api nga saan yung agaw-awid, tada pagaw-awidan ng apartment. Kaduha na ti may sa karagiti barkada na. Gusto ti atap ko eh. Nga saan da lang ang babarkada rin talo nga Paris. Agkakamalala da pa eh. Kanya. Agpapada da nga gan. Aday ti, may mesa nga department. Agkukuyog da, nung kasta nga mapanta, mang-held iti meeting, kadag iti kliyente da. Yung sa balit aramid da. Nudumteng tirabi, agkakaidada. Partner, agpapada da amin. Nilayang siguro Luella ti hanggang ako nang adda asawa na. Tadi kayo ba't nagkasar? May matlis, adda kadandila na. Dahil kayo babae nga pada ni Luella, adda matin asawa da. Dahil kayo lalaki nga kadwada, adda matin asawa da. Adda matin pamilya da. Nagturid da siya. Sa bagay. Nukas di kami na pa nagbabarkada da akit, naginumda na akit. At dan sa bali nga mapasamak. No, naginumdan akit, ag-inarakop da. Baka magsisinungkat na ti partner. Talaga pagbagan. So, nagkagagawa pa rin. Kasta't obserbasyon ko. Naranak na minsan ita. Iti bahar. Kas nakunak. No nabartagdan, ag-iinarakop dan. Kalpasan deta, baka ag-check-in dan. Nagturid da sa kayo. Ano nga lahat kung kunan, nagri pamilyadan, kasi nga ramin da. Sanda nga tangag buteng kinabo Diyos. Nadapi Diyos da yan, nabartagdan. Diyos ko ya. Pakawanim kumita. Kahit mo ka di pa lang arod ni Luella, kapilitan na sa anin na. Umay nakanualan di kita arwatan na dito yung tubigan. Tap na nakastangit. Basta nga, adang kadandanan eh. Nga na dyan kadandanan na, adamat asawa na. Di na nga takapulos sagbuteng. Saan ka din ang violation dito? Nga ramid tayo, ito pisina. Kino ada ebidensya agad talaga. Violation. Partner, amo man, gano'n niya, dikitilakad na. Tapay. Ada ka di panggip mong agibales. Gabuto na sakit eh. Adahak nga gay ayat unay. Adamat isuna nga sa lawasaw. Gabuto nagpaidipin ka man. Nagpaling ka nga martir. Partner, please lang. Kahit ko nga monitor remida. Kahit kong mamon, no, niya di kita lakad da. Kahit kong surutin nida. Pimano nga roden ni Luella manon name
awan pulusan tinabating arwaten na dito yung patakder mi nga malay. Saan ko nga gawid idi, manong na yun? Kasi naman ako mga gawid ko ang pagpakaasingam saan. Oh, di na gawid? Wala gawid ka. Saan ka tumatapay gawid? Talaga. Nagyaman ka, tapos how many years kad nagdanata. Nagragsak ka. At dapat yung ibatik kang anak mo. Ano pala kayat mo? Kana damat kwarta ka na ikapat dito kang balay. Isublik to ka. Numan-numan dedi. Ore sanin, kukamlatan. Jamat ka sa pulan. Luwela. Agsublikat no ba nga ta? Saanan. Sabi ko magsubliak, hangkamat nga matpateg. Sa bali matipatpateg ko. Nakarik na hakit sakit manong nemi. Ngim umunahin deta. Tapno anong kutagod te kinapod mo. No kasta ng umen sumarong karda papakin ni mama manong nemi kasta unit tiragsak. Ti anak ko. Kad mangin kuno ka ti dahil da. Anak, apok. Uray no awanen ni pudno nga mamim. Naragsak kalata. Uy na grandma. Naragsak kalata. Kakait ko pa masaan ko nga makitkito. Anak, hamong ang sawan deta. Maamim tulad ni mamim. Kasi ano kit pinanawan na kami matan kay ni daddy. Nga bale, at damat ni tita Helen. Sa bagay. Singpad ka nga da. Uri awan ti mamim. At talat ta mamik. Mamik ko ni tita Helen. Sila muli bagbagay nga. Kaya't mong isunod ag-asawa kay ni papang mo. Mandilong ka kadil, grandma. Kahit mayat ano, kahit lagi ni papang mo. Kayat ni tita mga Helen. Ngayon kayat nga ta ni tita mga Helen isuna. Tsak na mo. Damagin to kahit mo na. At dan nasuro ka makabulan sipod pimanaw manunemi ni Luella. Kaya tumawag kanyak manunemi ni Ruel. Partner. Adala kita ng schedule da kiti innem. Iti may isang beach resort. Monday and Tuesday. Nga ada sales meeting da. Tsak mo no, mapanda ta Sabado ken Domingo. At ta Sabado, matubisina. Ngayon talaga nga tanga sales meeting. Diyan mo. Mabaling ka din yung bagam. Noon nga beach resort. Sige baga. Ngaman niya talaga taramidam. Mapanaksi. Magkita na ebidensya. Kadno adan to ebidensya, nagpinta sa panagibalas, partner. Nagibalas ka. Awan doon tinasakit nga nakam ko, tinaramid na. No makitak tumet, iti panagrikat na. It's up to you, partner. Ha? Okay. Dibaga kang karod, noan nga beach resort. Aldaw ti Sabado manunemi di timawagak itinasaw nga beach resort. Dinamag ko manunemi. No ada naka-check-in. Manunemi. Iti resort. Iti hotel. Ada hotel dito nga beach resort mano. Imo nang yung bagak tinaga ni Luella manunemi. Kinita da. Amok man dinaga dila duma. Yung bagak. One sir. Ada dito eh. Nag-check-in ni tayo 11 o'clock. Ada ka din ang hayan dito nga meeting? Oo, sir. Oo, matri naka-schedule di function hall. Tanong, ato ko man meeting, na-set ko man. Ato ko man schedule. Lunes kan Martes, awa meeting. Oo, sir. Iso naman, nag-meeting, sir. Mga ko pa rin ako function hall. Isuda. Oo, sir. Basta tinayin kahabilo ticket. 4 days na eh. 4 days? O 4 days, Sabado, Domingo, Lunes, 4 days and 3 nights. Ag-out dan to ti alas 11 ti Tuesday,
Abi ka di, sir. Ay, ka-opisina kita. Pa-check di manager mi no naka-check in na. Hawan, sir. Sige, sir. Okay. Napanak manong nemi iti oras ti alas 5. Nag-disguise ak manong. Handa ka malasing siya. Gamot talaga nga inranta. Edi mabigbig ko ano nemi ni Luella nga nakatupis. At nakaduwa naman ano nemi nga lalaking kagibkibin na nga. Sumangat manipuli ti baybay. Anong nemi? Inlibas ko tinang picture kada kwada. Naangay ti dinner daw anong nemi. Ti restaurant, ti beach resort. Nagyanak man manong nemi san unay adayo nga lamisaan, adamat ininom magkambir. Dagiti loko. Terapin na dagsisinubo. Tak. Nalimad man manong nemi, pa nag-shot ko kada-kwada. Tak. Yan. In sakripisyo manong nemi tinag-check-in, tapno ni kastagat iti 4 days nang naruna iti Lunes ken Martes. Nga awam met tinaangay nga business meeting. No di ket puro panaglilin na ilo da. Pair by pair karon. Moral al daw ti igit ti baybay manong name bibinisito da. Nasakit. Ti babae nga ayat ko nagruk-ruk babak kasto ganti klase na. Bakit kam kamalala? Tad asawa na manong name ti partner na. Abi nga tangadot kakastoy nga tattao manong name. Iti Merkules manong name si Maria Kaktupisina. At naglibak ti duwangal daw. Tinawagat manong name ni Roel. Hello partner. Anad damag. Kung nga tamatin nga ebidensya dito eh. Ano hindi na ebidensya? Awa mo tinaangin nga meeting. Ngim, at daday ti Sabado, Domingo, Lunes ken Martes. Di ba? Lunes ken Martes tinasaw nga meeting. When? So, officially, nga-schedule ito eh. Nga amin nga gastos, panag-check-in da, makan, amin-aminan, gastos to pisina. Kada matuktalang nga rod, ti kumpanyayo, nga umati-meeting kita, di pa nagde-date da kita, kwarta ti kumpanya. Anat naman yung mapasama. Maikat da. Saan ka di nga rumbing unay ka na kanat kasta? Maikat da iti trabaho. Gabot ada numalyada. Dinamang ko manong name kini Roel no sinot mabalin ko ang kasarita no mapanak ti opisina da ti kumpanya da. Imbaga naman manong name. Amin ko amin na pamuspusan tapno sandak nga makita di kiti inem. Kinasaritak manong name iti imbaga ni Roel kasarita. Yes sir. Siya ni Martin nag-apply. Yung concern na kiti kumpanyayo, amok nga, pagyamanan dak, no adanas kayo ni-report ko kada kayo. May panggap kada gito nga talo nga Paris, pakitak manong name iti pinag-aabay da talo nga Paris. Nakaalan nyo na ito, sir. Iti beach resort, nga nakaangayan kuno iti sales meeting. You mean, awan tinaangay nga sales meeting? Pakita kami ng picture manong nemi. The day, the time, the day. Oh my God. Dakkel basol dahil kada kwada. Dakkel basol ito kumpanya na ito eh. Dakkel basol dahil ito kumpanya ko na kuma. Sir, apa yung naramid mo na ito eh? Concern na kang kumpanya yun eh. Makatulungan kita kumpanyayo sa gali. Kantap na madusa di kita nga tao.
naasawahan da amin laksid kini Luella. Nyakit mo sawan. Dating live-in partner ko ni Luella. Yan pinanawan na. Nakiden na ito na ito nga lalaki. Sir, i-report ko rin ito to management. Kat, agaman kami kan ka. Ano yan tuman di mabasamak, mabalik ka di katawagan na kanto? Okay. Ibati ka na kayo sa contact number ko. Kanagyaman na. Kang bastante dua aldaw manunemi tinawagan nak ni Ruel. Partner! Balegi. Nabalegi. Nagbalegi ka. Naikat dagiti inem. Nakasay-say nga posisyon. Naroon na kini Ruel. Kat, ano nga, siyempre. Kasano ko mga jak maamuan? Kat naangay di general meeting. At da ka mamin. Kat, Diyan submit mga picture. Nabuya na. Nabuya mi. Kato na, namin pinsan. Naikat. Nagitin na. Nagbaligi ka, partner. Siguro naragsak kaitan. Nakaibalis kan. E di babae nga naiayat mo, ngayon saan mo't nga nangayat kan ka? Pakawarendak. Noon nakabasulak man tinaramid ko. Rumid na tinaramid mo. Kaya na po ito nag-desisyon ang pa di board. Ngayon kanda ka itigong ko na. Oo ko ngayon, partner. Ikanda ka reward. Siyempre nakatulong ka ito kumpanya. Ano ito da kanya ka reward. Datadya ka mo. Iuroy mo lang Noon ito da ka. Kalpasan manong name iti makalawas. Sabado, manong name at takam nga talo. Siya ang tanak ko kasama tayong kini Helen. Idadag pusina. Iti gate. Alam, makikita man nung sinunod dyan? Ito na kinita. Sir, teka noon, dati nga live-in partner nyo? Ni Luella? Sir, iso nga nagsublik na ito nung lukatak ka dedicate, tapos nung sumrik di kutsena? Sige, lukat na. Yung masadag ni Lily kanyak manong nami itinagtugawak sa imarakop. Daddy, apay nga agsubli. Daddy, ano kahit nagsubli sa among alainin Anak, tsak kahit nga laem. Kahit kulatan ni Tita Helen. Pastor kanta, ano ko na. Di ka mailiw kang kuwanang. Tipod nung nga mami. Kasanong ko makaili ko kahit dinakman pa inarako. Dinakpa kinayayam. Dinakpa kinasasarita. E di sumreken manong name ni Luella kastaon iti ragsak na. Sweetheart! I'm back! Ay, kumusta tanak ta? Lily, iha! Ay, siyak ni mami. Saan kami mata si mabat man? Isot imasitig. Sweetheart, inarakop na sa anak minisito. Sa imabay, nagbaitandak ka ni Lily. Sweetheart, nagsublihat tapno. Agkariyakan ka. Agbalin ako nga asawam. Pagdulagad dan di kalay sata, saan nga live-in. Ken, asikaswag ta anak ta. Ore sana ko nagtatrabaho. Siya kunti, panakayayang ina ni Lily. Papanawom data yayanan ta, siya kunti makamukin ko na. Sana ko nagtrabaho. Pabedi ka nagtrabaho. Kabuta, tapos maasikasok ta anak ta. Ano ko nang pumano dito balay? Asikasok lang tayong suna. No kahit mo, siya kung dagdalos, siya tagluto, siya taglaba. Agbalik na ako nga talagang pudnong asawa kan ina. Tapi nga trabaho ko na. Tapos na maasikasok ka. Maasikasok ta anak ta. Di kag trabaho nga puta. Naikat kag trabaho kasta. Ha? Awan trabaho mo. Naikatak man, alis to lang no. Sumapulit sa bali nga pagtrabahuan. Ngayon,
Ti ko nak, saan ako nagsabol trabaho? No, tiket, agbalin ako nga plain housewife. Nga, mangisagana ka lagi di kasapulan. Kasapulan ti anak ta. Kan pa kano, adan to, ading ni Lili. Lili, anak. Anak kahit mo nga di, balalaki. Ikan ka ti anak nga, lalaki. Ayaw nga, ibaga kini, hanta ka na diya, yaya? Helen. Ibaga kini Helen nga, aloktan na di compartment ha, isarik na ti kwarto talaga ti arwate. No. Ano? Asaklat at ti mamamangala. Sa mga maman alalayan. Tabay. Kabuta. Awanan ti karbat namin ti dito na balay. Anya? Adalay kapat, kwarta ka na kapat ti dito mano. Itad ko itamit lain naman no, tap mano kan saan kan doon nagsubsubli. Martin, ika na kumati. Another chance. Last chance. Di ba? Ipatpatignak. Nagpatpatay ka unay kanyak. Hindi pa lang high school ta, di ba? Nga, yung kanimin tibagim na saan gantong sumating nga di na maasawa. Sumayat akon, ha? Dakon kaya tilibin. Ikasar na kon. Mayat akon. Yung saan ka nga eten? Saan ka nga eten? Nabanugan ti pusok nga gayet ken ka. Saan ka nakasapulan? Ure nga tanong, agparintungan mak, sangwanam. Ure nga tanong, agpagpakasya ka na kayo nga gama. Lili, anak, kasalitam ni dadim. Kasapulan dak, sang kani? Kasapulan dak, maitiw ka kanya, sang kani? Kasyak ti inam. Dungdunguin kanton. Asyak ton di makamukin ka mga iwan kang kaanak. Daddy. Apa anak? Kahit mo ka din ang subli dito ay tipagdunginam? Tiyak kayat, Daddy. Tiyak kayat. Kas nangig mo, Lili. Luwela ko nam Daddy. Tiyak ti Lili. Kas nangig mo, Luwela. Saan nakaakayat? Ti anak ko. Lalo nga di kakayat. Gabuta dya kayat, ti babaya kas ken ka. Agbabayo ka nang ipatag ken ka. Ken saan kanto na kayat pa'y ngayatin. No, umay mo sarong karan ti anak, it's okay. Barbareng may pabigbig ng tumat ti bagay na ken ka kas anak na. Ngem, no ti makiasawa ken ka. Santo mapasakot deta. Iso na, pumanaw kan. Ipatulad kong tulayangan ti kwarta. Through remittance. Numano dedi, inted mo kanya kidi. Nga nagastos. Hindi pa nakiparaklar na balay. Pumanaw kan. Nagsubli-subli to, nagpagpakasikan ka. Martin, nagsubli-subli to. Andakin ka. Ngayon, saan ko doon nga ibilin, nga pastrikan na ka ni Helen. Nakarekap ti gate para ka. Kang runante amin. Nakarekap ti puso mi para ken ka. Manong nemi, takas ka no ti saan ng mamakawan. When? Nagpakawan ni Luella. Si papakawan kami. Ang imsaan min nga maawat pa. Nagsubli-subli man, ngimsaan min napastriken. Tawag man na tawag, ngim talaga nasaan ko nga ikaskas. Ito na minsan nga sa sarong karda papakin ni mama. Oh, inton ka nung artikalay sa. Papa? So nagkasat. Kadao mo ni Luella. Kada kayo kin Helen. Allah. Imposible nga awan ti marikirkinam kaya kuwana no kastang agtitipon kay nga talo. Papa, sana ka may kari kin Helen. Sabi ko mga saan ka may kari. Sabi nga di mo padaasan nga arman. Di nakalakit di kaya. Ano ka pa nakaamom nga ron sa mga damagin kay kuwana?
dito ta, no umay kam dito, kat kasalsalita mi isuna. Kana din magbagana. Kasalsalud-sudin mi kin kuan, ano, di mo ka di kaya balasan ko, nga nakaitlangin ti kasawa kin ni sir mo. Amon ti kunan. Kahit naklaki din na ko. O, napalat sa pulong ka ron. Sigurado ka nga virgin. Dito ta niya. Luwela, kat nasagsagay, hindi na kayo tag-live-in. Nimot papa. Talaga ba't? Ano nga talang amok ti pumatula kat talagang pati siya agad. Oy, Delphin. Honey, di mo kunain nga. Ay, kinudyak lang mabain kumaanga, live-in partner at ti anak ko agad. Lolo, tulay bagbag. Tapos lakas dyan ti arig lang ti kahit ko sa buwan. At ilad da. Nagamang ka, pinanawan na ka, kat na silawan ti panunot mo. Di awanin ti problema. Ti problema ita. Kahit nakata ni Helen, hindi kita patasim Alalakit padasin. Sige papa, mama. Padasik to. Iti may isang rabi manunemi nakatulugan ni Lily. Tinawagak ti cellphone ni Helen. Yes sir? Mabaling ka di nga rumor ka pa lang ti silid mo? Wan sir. No, anda pa aramin dyo. Nakanay ti tulo ko. Api nga sa nga nagbra. Kada mo na nga sumango kanya. Happy ka di, sir. Happy nga di ka nagkaruan. Ha? Ala, ni sir. Happy nga bigla kang rimuan. Kung lang kami no, nasi emergency tip, ibaon nyo kanyak, sir. Samon nga ilangad data. Sir, mabilang inak di. Hanin. Ha? Flowers for you. Sir? Marininagan ko. Di mo ka diawatin? Mano kami matin nga, lalaki nga nang kayong kati flowers kastoy. Siksi ka laing. Kahit mo sawan, man tinang paspasyal kang kati balayo di. Iparit, dagiti nagan na kanyak. Iti estudyante pa lang. Iti saan ka ng estudyante? Dagosak man nga nag-apply dito eh. Ape, amo muna ka dati ni mama? Agayam da ginantik. Tikabsat ni pa. May kadikan ka. Sir? Sir ka di man eh. Iba't ba't mo anak ko saan ka di? Imbilang kong tampod ng anak ko. Ano yung pagbagana kang ka? Kahit nakano nga siyak di. Pudnong inana. Kataptong tayo mabasamak ang baling kang inana. Nag-asawa ta. Mga niya. Agsubli ni Ma'am Luella kit ano da nga wanan ti maramid na. Numalpas tanto kalay sata. Will you marry me? Allah, sir. Hindi ka ba sinumbatan? Naskang gadi ba lang? Dito nga singsig tinabayagin ng uray ko. Ngayon manugot ko man ni Luella. Ngayon saan gayam nga ni kari nga parakin ko na. No dirit parakin ka, kan siya. Really, Mary? Agawin ako pa lang, sir. Tumay ka ito yung balhay. Natagay ito rin. Sige. Ngayon saan ako nangawagan ni sir? Martin, inarakop ko manong baby. Ala, mabaling ka din ang kay datan. Hampay sir. Ay, hampay lang Tap na may kariyak ba lang titrahin ti Buddha? Ngayobrat ko. Mabaling ka din ang kakardik ti lips mo. Sige.
Name imas ani Noela. Sikan kakaimasan. Gabot na pa check. Ang virgin ka pa lang. Saanin nga virgin na kiti bibig ko. Tapay. Inagkamon. Ganda siyak tinangda mo. Kit kayat ko man. Gusto na, Martin. Ang mga maalukoy na nga. Pagkasilad ta. Di ba kayat? Kayat ko man lang Virginia, kay datag mo ti altar. Sige. Intong bigat nga na nagawid ka. Sumaruno ka makada papakin ni mama. Tapos matulagan nga takos ti kasarta. Iti ang baba nga panauman nun nemi ti may kadua nga yaya ti anak ko. Iti nagbalin nga kataktakulay na iko iti ito nga biyag. Nga sana kapulos kag babawi man nun nemi imbaglagid ti dinting isuna. Imbaglagid din man nun nemi ta nasilawan mat laing tinakulaapan nga panunot ko nagay ayat iti babae nga sana rumbeng ayaten. Imbaglagid din. Dahito nga rin ti pagkasaritak man nun nemi kat tiagdama naadan kami ti duwa nga anak ken ni Helen Manonemi ni Martin Jr. kastabatan ken ni Jennifer. No kasano ti panangay patay panagdungdungo ni Helen kadagiti duwa nga pudno anak na. Kastabat nga di pulos nagbalbalo ti panangipateg ken panagdungo na ken ni Lily. Manipod di nag-asawang kami Manonemi kini Helen saan nga nagpagpakita pa ni Luella. Kan saan matan nga timaw tawag. Nga ka mo, noan niya itan tibiyag na. Tao matan ti magkip ko mga sapol, wano mga damag pa noan yan di mapaspasamag ken ko. Agyaman ako unay ti anus mo nga nangurnos kalpasan nga inak inted keng katit Italiana. Agyaman ako unay ti anus mo nang imbasa kat sapay kumata damat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarbingan ti biyag. Tuwing nga tagkaman nga pagayam mo, Martin.